Morning Balita. Samantala, para naman sa balitang Calabarzon, nasawi ang isang teacher makaraang matrap sa nasusunog niyang inuupahang bahay bandang alas 11:20 ng gabi sa Makalelon, Quezon itong Miyerkules. Inilala ng pulisya ang biktima na si Limwal Suliman, 39 anyos. Batay sa report ng pulisya, nakulong ang biktima sa kanyang nirerentahang kwarto sa ikalawang palapag ng gusali. Samantala, naapula na ng mga bombero ang apoy bandang alauna 15 naman ng madaling araw ng Huwebes. Inaalam pa ng mga tauhan ng VFP ang dahilan ng sunog at halaga ng pinsala sa ari-arian. Good morning, Balita! Good morning, Balita! Umabot na sa 188 na katao sa buong Calabarzon ang nasugatan sa paputok mula Desyembre 21 hanggang Enero 4. Mas mataas ito ng 840% o 20 kataong nasugatan sa parehong petsa noong nakaraang taon ayon sa datos ng Department of Health Calabarzon itong Enero 4. Nananatiling nasa white alert status sa mga opisyal sa rehiyon kung saan lahat ng medical personnel ay nasa on-call status upang masigurong nabibigyan ng atensyon ang lahat ng mga nasugatan sa paputok. Sa naunang pahayag ni DOH Calabarzon Regional Director Dr. Ariel Valencia, inasahan na ng kagawaran ang mas mataas na bilang ng fireworks-related injuries matapos ang mahigit 2 taon na mahigpit na quarantine bugunsod ng COVID-19 pandemic. Patuloy namang hinihikayat ng DOH Calabarzon ang publiko na umiwas na sa pagpapaputok at sa halip ay gumamit na lamang ng mga alternatibong pampaingay o dumalo na lamang sa mga community fireworks display. Good morning, Balita! Good morning, Balita! Samantala, bagsak naman sa kulungan ang tatlong kalalakihan makaraang magnakaw ng mga kable ng telco sa barangay San Francisco 1, Dasmariñas, Cavite nitong Martes. Kinilala ng kapulisan ang mga suspect na sina Renz Bernal, Ronnie Palmones at Jovert Martinez. Sa ulat ng otoridad, habang nagpapatrolya ang mga opisyales ng barangay, sa lugar ay nakita ang mga suspect na aktong nagnanakaw na mga wire. Na-recover mula sa mga suspect ang pamputol ng kable at ang 10 metro naman ng kable na tinatayang nagkakalaga ng 57,277 pesos. Nasa kusodiya na ngayon ng pulisya ang mga suspect at naharap naman sa kaukulang kaso. Good morning, Balita! Good morning, Balita! Binasa ng tubig at sinira ng mga miyembro ng Laguna Police Provincial Office ang mga nakumpis kanilang mga illegal na paputok nitong Enero 3 sa Campo General Pasiano Rizal, Barangay Bagong Bayan sa Santa Cruz, Laguna. Kabilang sa mga ito ang 1,583 na piraso ng Quitties, 75 na piraso ng Sparkles, 289 pieces ng sex rocket, 175 pieces ng boga, 158 na Judas belt, 411 na piraso ng fountain at marami pang klase ng paputok na tinatayang nasa 331,644 pesos ang kabuuang halaga. Ayon sa Laguna PNP, mas pinaiting nila ang operasyon sa buong lalawigan kontra illegal na paputok at pailaw alinsunod sa Republic Act No. 7183 at direktiba ng mga lokal na pamahalaan. Sinisiyasat din ang mga otoridad ang mga nagbebenta ng paputok na walang permit at gagamitin sa labas ng mga itinakdang community fireworks display. Nakatakda rin ani ang patawa ng mga kaukulang multa sa paglabag sa batas sa mga nakulihan ng paputok. Good morning, Balita! Good morning, Balita! Samantala, sa iba pang balita, isang rider naman ang nasawi habang dalawa ang sugatan makaraang mabangga ng isang dump truck ang 5 sasakyan sa barangay San Isidro Rodriguez Rizal nitong Miyerkules ng hapon. Kinilala ang driver ng truck na si Wilhelm Consinga habang ang nasawi naman na rider ay si Ronaldo Mijares. Sa ulat ng kapulisan, nawalan umano ng control ang driver ng dump truck kung kaya't inararo nito ang motorsiklo, isang kotse, dalawang tricycle at isang jeepney. Sa tindi ng tinamong pinsala sa katawan ni Ronaldo, binawian ito ng buhay habang ang isang driver naman ng tricycle at motorsiklo ay isinugod naman sa paggamutan. Sa ngayon, nasa kustodiya na ngayon ng pulisya ang driver ng truck na naharap naman sa kaukulang kaso. Good morning, Balita! Good morning, Balita! Naghatid ng galak sa ilang Montalbenyo mula sa barangay Makabud ang pagtulong ng lokal na pamahalaan ng Montalban at ng Philippine Statistics Authority sa Rizal na sila ay opisyal nang makakuha ng Certificate of Live Birth.
Samantala, personal na ginawa ni Mayor Ronnie Evangelista ang nasabing dokumento sa ilang kababayan na hindi nakapagparehistro o hindi na irehistro ang kanilang mga detalye buhat ng maisilang. Kaugnay nito, layunin umano ng programa na mabigyan ng tulong ang mga kababayang hindi pa nakakapagparehistro o wala pang Certificate of Live Birth ayon sa pahayag ng lokal na pamahalaan. Nais sa katuparan ng aktibidad sa tulong ng programa ng Philippine Statistics Office na PhilSys Birth Registration Assistance Project. Dumalo naman at nakibahagi rin sa programa si na Ms. Ira B. Sibug, ang Chief Statistical Specialist ng PSA Rizal, at Mr. Don Leonel Aniscol na BPRAP Supervisor. Good morning, Batangas. Good morning, Batangas. Good morning, good morning.